Grabe, napakainit, tol. Luya. Yes. Yeah. Wala ko tayo. Ano yan, Tal? Tapos na ba yan, Tal? Ay, hindi pa, tol. Marami ko yung mga maliliit na balahibo. Ayun mga ka-English. Hintayin natin yan. Nakita ko yung ating ulam. Ang gagawin natin mga ka-English ay padaplak. Sa Ilocano yan, yung tawag na mga recipe ng mga Ilocano, padaplak. Ayun mga tol, sarap lang natin ito mga tol para yung balahibo niya matanggal-tanggal naman. Ayan mga tol, antayin lang natin to. Ganito pala yung paglilinis ng mga balahibo mga tol, para yung mga balahibo niya na maliliit matanggal naman. Ayan. Grabe, napakainit, tol. Ayan tol, hugasan na natin yung itik natin para matanggal naman yung itim niya. Nene, masih tayo Dataman. Masarap din man. Ano ba yung magiging rate niyan, tol? Ano
Ano yun, tol? Ano ba yung magiging recipe niyan? Ang recipe? Pinadaplak. Nagkataplak. Sarap yun. Iba yung pinataob. Ito naman, pinadaplak. Paano malutong dama, mga tayaw ng dama na. Sis mo, sis. Tol, mamaya punta kayo dito mamaya sa bahay ha. Ay patadaplak natin Kung dito. inintindi ito, Pilipitan dila nito eh. Ano tol? No. Mamaya ha. May masata ah. O, sige, magipangan kami madamdama. Nagmayat nga dito bro. Dahan-dahan lang ate pinagpapilyo damdama garod. No mga daplano yung mga pakan. Ay ko bati lang nga talaga tikanan ni bro. Ni, nagbati mga tayo pinarti mga itig kamay. Ay, sige, mamdama nga ikakwaan nga rada. Yaban na kami no naluton ta. Sige, bye. May nakulo iti magtubangan ka ko ha. Kanya yung aming bisita. Lalo magdani eh. Naroto na kita bisita mo bro. Ne, agur-ura na tinaluto nga karne iti kain. Ne, ito nga senior. Nagado kayo mama nagakamot Ne, naluton bro. sa nga pangan kayong mutin bro. Ito yung mga bako na eh. Nagtaban. Nagtaba mama dati nga itay. Prepare natin yung mga kwan ka English yung mga Ricardo. Yan, kalamansi. Pero yung gamit natin, citrus ito mga English. Luya. Yes. Paminta. Sweet chili. Yan, tuyo.
So, lagyan natin ng kunting tubig mga ka-English. Oh, yeah. Ano ba na tibulong taba? Lumayas. Okay, kabilang ka mantika. Lagyan natin ng mantika mga English. Mantika. Mantika mga ka-English oh. Lalagyan na. Wow, yummy ah. Sana all. Oh, sarap ng pananghalian mga ka-English. Yan po mga ka-English, pinaliktad na yung ating ulam. Pinahiran natin ng mantika mga ka-English. Ito pala ka-English yung ginawa kong to. Ang papahid, yung balat ng saging. Para makatipid naman tayo sa budget. Mga ka-English. Go. Nagnatumatan. Diyan sa rin, baba. Ang gula natin. Regali di prima. Ay mga ka-English, budol-budol fight na eh. Ayan mga ka-English. Kaya pambalim kumit na nabe. Inaungkat. Yap, hindi naman. Okay. Bigyan mo ta. Nakita ko yan. Kinis na. Wala na, may kasinto na. Ni Francis na yung grabe. Pabula na kami manang yun yan. Grabe yung mga ganun. Raya na wala na. Rala ni inangan.
itik na pinadaplak. Kalayaman na ako. No? Nanti itik pinadaplak kaya natin kalayaman na may ako. Gusto piya. Terus itu nenek merah ni dan. Undergang jadi green runner jadi ni gua. Jadi budeng apa? Mga kalanggong. So, talaga ng ano, luto ni ano, Kiloy. Yan mga English, sa sunod na video, sabangan ninyo yung iba't ibang tripping po natin. Ayan, bye-bye.